Hi guys! Today we're going to unbox and review the Coocaa 32S7G Android TV. This is Danz Garage, and I'm the jack of all trades. It's hard to breathe, but that's alright. Hush. Guys, have you heard of Coocaa? Well, Coocaa TVs are manufactured by Toshiba in Indonesia. Coocaa TVs have been known to give you the best bang for your buck with Japanese technology. In other words, sulit na sulit ang pera nyo dito kasi nga, quality na ang pagkakagawa, mura pa. At alam naman natin pag Japanese ang technology, advance yan at matibay ang pagkakagawa. So what I'm going to show you right now is the Coocaa 32S7G Android TV. And I'm sure magugulat kayo kung magkano ko lang nabili ang TV nito. 32-inch LED display, Full HD, Android 11 with Google Assistant. At marami pa itong kasamang ibang key features na wala sa mga TVs na kagaya ng price range ng TV na ito. So, excited na ba kayo? Excited na rin ako dito. Let's open this up! Yay! So, buksan na natin. So, una natin makukuha yung mga feed, plastic. Next, we have the warranty card, thank you letter, basic installation guide, at ang kanyang user manual. Power cable, screws para dun sa mga paa niya, remote, ganda diba? So ganito rin yung remote nung isa kong Coocaa, yung 55-inch ko. And 3 batteries para sa remote. Guys, hanggang niya lang. Look at that. Look at that. Okay, lagyan natin yung kanyang mga paa. Gamit tayo ng screwdriver. So may nakalagay naman dito kung letter A at letter A, tapos letter B sa letter B. So ito, nilagay natin sa letter B. Now we can look at that. Tingnan na natin yung sa likod niya. So meron siyang dalawang USB port, antenna in, optical out, dalawang HDMI port, audio video in, at isang LAN port. Sa other side naman niya, nandun ang kanyang power cord. At sa ilalim, doon yung makikita ang kanyang power switch. Yan guys. Hindi pa natin siya binubuksan pero ang ganda niya ng tingnan, di ba? Look at that. Ganda ng bezels. Halos wala, di ba? Now, gamit natin yung cord, saksakan natin. Tapos open na natin siya. Okay, now it's lighting up. Power on, nalagay na natin yung battery sa loob. Android TV. Now, meron ng setup dito na kailangan natin pindutin ng Android Assistant. Nakita naman natin lahat ng steps dito, susundin lang natin para ma-setup natin siya at magamit for the first time.
press the button. Pilitin mo natin ng home. Saka yung left key. So guys, gagamitin natin ang ating Android phone para set up ang TV na ito. Kasi mas mabilis pagka ganun ang gagawin natin. Now, let's continue. Google, set up my device. Yan, sinesearch niya na si Coocaa. Connecting. Okay, meron na rin siyang parehas na code. Then next, connected. Connect natin siya sa ating Wi-Fi. Success. Accept. Accept again. So, eto na yung mga apps dati na nakalagay sa akin. I-install niya na rin yan dahil konektado siya lahat sa aking Google account. So, lahat ng apps pwede natin i-download sa Google Play. Meron siyang Google Assistant. Tapos, pwede din tayo mirror sa ating phone papunta sa kanya. Okay, it's making me a new password. Skip na natin scan kasi hindi naman tayo nagkabit sa kanya ng antenna. Kunyari, binasa natin. Ang tagal makarating sa baba. Po-forward lang pala papunta doon and then ma-accept ko na. Ba't binasa ko pa lahat? Okay, everything that is in my TV inside is already here. So, ganun lang kabilis yung pagsisetup sa kanya. Kung ano yung sinetup ko doon, naka-mirrored na lahat dito dahil sa aking Google account. Yan ang kagandaan ng Android 11 at lalo ng Google Play. Lahat sila magkakakonect na from my phone to the other TVs in the house. Pare-pareho sila ng settings. So yan guys, natapos na natin siyang install at setup. Nakakonect na lahat pati ang ating Wi-Fi. So tingnan natin ang kanyang user interface. As you can see, nandiyan na lahat ng mga apps na kasama sa aking Google account. So try natin ang YouTube. Ayan, nandiyan yung mga recommendations ko. Preseason. So, as you can see, malinaw siya, maganda. Wood doubled and Green went up tall to save that. Now a step back triple drive. No good. Guys, explain ko nga pala sa inyo. Ito is meron na siyang HDR10. So, kung ang content natin ay naka HDR10, lalabas na rin dito yung HDR. So, kitang-kita natin yung clarity ng HDR10 dito. Also, meron din siyang Dolby Surround. So, maganda yung lumalabas na sound dito. Nga lang, medyo maliit ang speakers nito kaya hindi natin masyado ma-appreciate yung kanyang Dolby Surround. Pero kung lalagyan natin to ng soundbar or speakers na mas malaki, sigurado ma-appreciate natin ang kanyang Dolby Surround. Now, try naman natin mag-install ng apps. So, punta tayo sa Google Play Store. How about this one? I-install na siya. Open. So, ganun lang kadali mag-install ng apps. So, kung HBO Go yung nilagay natin, kailangan natin ng subscription dyan to watch movies from there. Guys, isa sa pinakamagandang feature ng TV na ito ay meron siyang Android Assistant. So, meron tayong Hey Google dito. Pwede tayong mag-voice commands. Try natin. Play Starboy on YouTube. Starboy by the Weeknd. Sure. Playing on YouTube. There we go. And that's about enough. Let's get back kasi baka ma-copyright tayo. Now, mag-try pa tayo ng ibang commands. What is the exchange rate of peso to dollar today? 1 Philippine peso is approximately 2 cents. Okay? Ang dali lang, di ba?
ko, nagre-respond naman ng maayos yung kanyang voice commands. Let's play something on Netflix. Play Breaking Bad on Netflix. Sure, opening Netflix. And there you are. So guys, gusto ko ipakita sa inyo yung mga key features ng TV na ito. Number 1. So, HDR10 nga siya. Kung may content kayo na HDR10, lalabas din dito yun. So, maganda yung kalalabasan ng picture. Boundless screen. Look at it. Pahalos walang bezel to. Kitang-kita nyo from edge to edge. Puro screen siya. At isa pang key features na wala sa ibang TV ay meron itong flicker-free na screen. Kung gusto nyo malaman kung ano yung flicker-free, search na lang nyo sa Google. Meron din itong AV1 capability at Dolby Surround Sound. Now, siguro atak na kayo kung magkano ko nabili ang TV na ito, di ba? Well, guys, lumabas sa market ang TV na ito noong October. So, noon, nagkakapresyo pa siya ng 11,999 pesos. Pero, nung lumabas ang 11/11 sale, dinrop nila ang price from 11,999 to 8,999. Pero, dahil meron akong mga Lazada bonuses at saka mga vouchers, napili ko lang siya for the amount of 7,582 pesos. Imagine that. 32-inch HDR10 surround sound Android 11 with Google Assistant. Halos lahat na nasa TV na ito for that amount. Murang-mura at sulit na sulit, di ba? So kung ako sa inyo, abangan nyo rin na mag-sale uli ang TV na ito. Napakagandang Christmas gift para sa asawa nyo, di ba? So guys, dito na natin tatapusin ang video ito at manonood na ako sa loob. Papasok ko na tuloy sa loob ng kwarto ko. So please join me next time sa mga susunod nating video tungkol sa mga tech na kagaya nito. So for now, this has been Certain from Danz Garage, and as always, ciao! If you like this video, hit that like button. If you learned something and you want to know more, mag-subscribe. Libre lang yan. And if you want to be updated of our latest videos and updates, click that bell button.